Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri. Hala, sige, ang ating oras, alas 10:15 na. Good morning na imbag ngagsapa, gawi-gawi sa wakat, agyo-agyod. Mapdang dyan nagsapa, son sige didyo namin. At ito po muli ang inyong KRNG, ang inyong Kazi Radio, Peter Umau-Awang Wasing, para sa ating bagong bayan, para sa mamamayan. Yan. At syempre, kasama ko ngayon, Jenna Taraki, nasiglat nga Kapitan ti Barangay Dalbirip, Kapitan Tata Agmayor no Sumarono, Kawan sa Bali, Kap Paul Camantiles, good morning. Okay, good morning, Buddy Kap Peter. Salamat, ipanag-spot promotion. Well, good morning amin, dagiti kakailyan, iti dito ay probinsya, iti Benguet, kada munisipyo, iti Togon, of course, dito ay barangay tayo nga Dalupilip. Kap Peter. Diyan in ba nga rin, kati sumot lang di tarayan na, sumot lang di papanan na, isan sanay tayon. Thank you. Kaya kumusta ka mata na Kapol? Yes, City Apo, at talaga nga masapol nga diya, sirsirip talata, tibagitap nung nagpintas lang tamo, ti salon out, ka na nagapuak mo ti barangay Dalupilip, di kalman, might not, Kap Peter. Okay. So para sa inyo mga katanungan sa ating programa ngayon na Bagong Bayan para sa mamamayan, text po lamang yan sa 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at yan po naman ating sasagutin kasama ko ang ating nataraking Kapitan ti Barangay Dalupirip. Yes. So batiin lang natin na Kap, yung nag-gym mo nang agbibuya to, data ni Jennifer. Yes. Nalamin ka, biso nga narika ti bumangon. Charot, kunana. Correct. Oray pandemic, let's strive to survive. Helping and loving one another. Okay, o naman. At siyempre, higit sa lahat, Kap, Paul, yes, ang ating kalusugan niya. Yes. Di sa luna tayo loonay, kan siyempre, kararag kiniapo Diyos, nga daytoy man na pandemic tata. Yes. Kaya sapay lang kumata matunawin. Awan nga daw, tapno ma-free aming piman, lagiti kakailyan. Well, kumusta gayam ti pandemic di barangay mo? Okay ba? Awan ba iti adunga na COVID wino niya? Well, iti barangay Dalupirip mo at Kap Peter, adamot dagiti sa kakabasit nga record iti barangay Dalupirip, dita masaksakupak, ket continuous ladta nga i-mobilize tayo day kunada nga dagito tawag dito bakuna, barangay dagiti panag-check up dagiti kakailyan, glalutad ta naka-field piman dagito BHW kan municipal health office, so okay, napandapiman di para sityos iti Dalupirip di makunang sityo Lawigan, so ongoing da, maybe ada iso da siguro ijaya. So dati jay tatangaro din. When Kap. Okay. Yun. At inuulit po natin yung ating text line 0999-3070-649. At huwag po kayong mag-alala kasi yung pong ating usapang kongreso, babalik po yan next week. At makakasama din natin ang ating mayor ng Kayapa. Antabayanan po. Antabayanan po yan. Check ko lang ito Okay. Nasaan ka na? Yun, nagabukin ni 2-3. Good morning mga sir. Pagdamag man ni Kapol no naka-openan jay swimming pool ijay asin Dalupirip. Yes, apo texter niya. Adagamin piman Kap Peter ti swimming pool ijay barangay Dalupirip.
Well, iti damag tayo na pamalubos ka adda aga aksip da dadda iti umay nga bisita o customer da. Di nakakwada ta ijay sitio pahak asin dalupirip. Turning point. Iti, Apay at dati asin di dalubirip. yes, apo kap. Sa bali di asin ijay tuba. Yan, sa bali mo diay. Okay. Napudot mo lang di danom di asin nga diay. So mabalin ni ti mapan agpa kuya niya agbabad. Yes, kap. Although adam mo lang ti dumay dayo piman mapanda diay. So it is a public. Okay. Akin baging mo ti jay. Public di ay bak makunatang asin ngam di swimming pool bagi mat ni Gayasco family. Public di ano kuha. Yung asin hot Di spring. asin hot spring. Di dyan swimming pool ti kuha. So meaning no public awan ti bayad na ijay Yes. asin. Wen kap. Ijyan swimming pool lang siguro ta dati entrance na. Wen maki-coordinate da lang di owners ijay tapno agrehistro da. Okay. Kini 07, good morning mga sir. Kap, kunana asmi man ni Apo Kap Paul. Noan yan tuba, expectaran mi nga status mi nga small scale miners. No sikati mapagasatan nga mayor dito idugon. At dati mangkung ko na nga ipasaram ka no ti CIP. Babad kan gilingan. Hehehe. Kunana. Piman. Apo Kap Peter, livelihood gamin piman dayta iti intero nga munisipyo ti Itogon nya at small scale miners so minero siguro dayta. Well dagita madamdamag nga dayta no daman iti mapagasatan taman ka Peter ket in fact dayta iti maysa nga programa tayo nga ma-regulate tayo kuma nya. Di panggap iti CIP apo texters and listeners o viewers ket masapol nga medyo datoy gamin di kunada nga agus usardan iti chemicals. Okay. Di ibabad da nga di powder nga nagiling para ma-reprocess da maaladan dagi pinakapino o pinakadanom nga gold maala na gamin dagi jay so nga medyo narigat piman di ay di ko na nga babad. Well, ti proposal tayo dito apo texters o viewers ket i-regulate tayo. Although damdamagam nga pasudeta ibaga tayo nga agbirok tayo iti kas lang suning kuma. Ta may sada nga problema dagiti kakaaruba da. Ta ijay ayan tayo nga itugon nga talaga piman uray ka arubam ko ada pa jay gilingan ikabil na jay gilingan jay arubayan ti balay pati dayta CIP babad nga kunada ti ikasta tayo as long as nga aramidan tayo jay procedure aramidan tayo jay pangisimpa iti dayta nga sit up iti CIP ken ilaok ta pati jay gilingan nya ta dayta malang iti maysang reklamo dagiti kakaaruba da maybe ti maitulong tayo dito agbirok tayo iti maysang suning area in every barangay nga ada iti minas na ada ti livelihood ng small scale miners nya tapno ijay amin ti porsyon nga pangi proseso anda dagitang trabaho o livelihood iti kailyan nga itogon nya apo texter ngam dagita nga ba nagatan nga basta-basta masapol nga asinta nga ustomot no kas ano nga rod no siak ti makatugaw nya so duwa dayta ngay adya gilingan ken dayta CIP Nya ba ti CIP? Dayta di kunak nga hangko di kunak nga chemicals ti usaran dayjay agaramid da ngay ti kasla nga box or hole nga nalpas nga nagiling dan naalan jay first nga lamos na alaan da pa jay talaga nga pinaka-powder o adagamin jay ko na tayo nga water gold ibabad da ijay kabilan da iti dati ko na tayo nga chemicals ket parang tawag nito may ganan na ganon based on dun sa chemicals apo Peter. Nalakan to lang piman kas lang i-reprocess damanan ganon. Okay.
So di ay iti pag may nga pagdandanagan mo dagay lower stream tano maibelang gamin di ay nga awan iti filtration sigurado piman nga ag problema mo dagay lower stream along Agno rivers or creeks apo pita. Anyway apo texter and viewers kat when napintas data hangkayo nga madanagan ta no kaskas ano nga datoy agsasaog at mapagasatan ket adda ije platform tayo data nga isimpa tayo o irregulate tayo taammo tayo mot nga dayta ket dimakkel tayo dita itugon nga dayta ket na may nga livelihood dagiti kakailyan tayo nga itugon Kap Peter. Okay. Dagiti ba makukuna nga si Ebi nga babad ken gilingan ket adda ba permit na dagiti? Dagi ay daduma base iti kasla nga ating kaalaman doon sa ating barang municipality of Itogon. Ada dagi ay agup operate nga talaga nga awan. Adamot piman dagay na is-issuean da. Okay. Yanon. So, adu nga ron ti kasto ije Itugon. Talaga nga adu, Kap Peter. Adu nga talaga. So numalpas daytoy nga magiling. Ijay mo lang Itugon nga mailako daytoy adamot lang ti gumatang? Mostly, sorry po, nya. Ti mostly na gaminda kita adamot dagay ko na tayo mga tawag natin black market. Handa ngay nga han nga magnati bangko o in fact no kuma legal kat simpre di bangko ti gumatang nya. Simpre in a matter of basit lang milligram or grams kaasjay. So mostly black market ti gumatgatang. Although we know what is black market nga manyangay nga rod. Wala ta di black market kat nangingina. Yes. Okay. No di bangko adda ti masursurot nga regulasyon nga presyo. Well, di guidelines o regulasyon kat iso ti masurot. Okay. So, ijan ni Itugon nga rod, adu nga rod ijay ti kailyan tayo nga iti pagsapsapulan da ket daytoy balitok. Yes, Kap. Mm-hmm. In fact, what I know is duwa lang nga barangay iti munisipyo ti Itugon nga awan pa lang iti mining business or small scale miners. Datoy mining kuna tayo nga barangay Tinungdan ken barangay Dalupirip. Tikas lang awan tikas ta. Awan pa lang nakitak. Baka awan ijay ti Makali. Siguro kasi awan siguro sample na. Okay. Total dati mo lang dito yan. During the napalpalabas nga programa ti titawan niya, no igigest tayo madagi dyan ni Officialis ti Itugon. At dadag dyan ni malagip ko nga sa ludsod, nga di dyan ay kanong Itugon, kat anytime, baka kanong bumigay. Tani at dadag dyan ni kalsada dyan, nga nang makitam, sink. Adun dagi dyan sinking. Yes, yes. Anyang iti makadam dito, no, si ganto mo ti mapag-usatan nga mayor, nga kasalan sa gaputi Minas, kat ag-sink mat na nagito kalsada. Owen. Adda piman di ko na tayo nga di minahang bayan nga masursurot. Kuma nga di nga rod antay nga maibaga o may assure tahan damat nga mabantayan dagitoy operators iti private miners nya. Adda di ko na nga ipalubos na dayta nga area nga makastoy di limit di abot mo nya. Iti mangyari gamin, simpre malipatan dan, di perimeter meters ti below and above, kumadi kalsada. Di abot. When di abot, ti sursulutan damot dita kat di lamos na So the more nga good ti lamos na, awan pimanan, handaan mo no, ada di da kalsada no. But in fact, ada kumagamin iti di ko nakngarod nga masapol nga agi-establish tayo iti maysa nga departamento nga mang-regulate dagidayon. Nga mang-inspect o mangkita no talaga ipalubosan nga gusto dagito mining private miners adda gamin di ay maiparit gamin nga area nga han nga mabalin nga abutan. Okay. Adamot gi apply ang pimang dagito minahang bayan nga lumabalbalin kat mabalin dito kaslangas jay. So tikas lang nga mangyari ko malita no tamang kat hantay ko mga pabaya.
No, di ayam ko, no, siyak ti magiging kasyagat, masapol nga tutukak nga talaga. Noon niya, di kasi lang ada di guidelines o rules tayo kat isut-surutin. Agpaiso data, ado talaga ti agsisink nga kalsada. Gapo nga talaga iti, may baga tayo nga gapo di ay, iti tunnels, iti under roads. Wala na mapapanak dyan ni poblasyon. Malabasak dagi kalsada. At dagi makititak nga mga baba. Yes. Kat alangan mat nga tiga po na di kat di anay typhoon. Ti amo tayo nga gapuna kat Minas. Yes. Lalo piman dagitoy garod Peter, dagitoy area ti kumpanya, dagitoy big large scale mining ket isumat laeng ti kasla nga operator dagiti dadumang private miners. Dahil ko nakngarod, ada maibaga tayo nga ada basit nga hantay nga nabantayan ngamin. Dagitoy so nga simpre abot dalang abot piman handaan mo no manon jay distance di ayan ti kalsada. Dito kay Minas ti Balato ko nakupan, sakop ba dito kundi? Yes, Kap. Kat si Mardeng mo, mo ako pa pare. Datoy akupan di Barangay Birak ket agup operate jay large scale mining di jay. Ngam di adatoy branch dal iti Barangay Luwakan Antamok ket nagsarden. Si Mardeng di. Si Mardeng di ay Benguet Corporation. Okay. So, kablawan tama, tagbibuya itang oras, di dyan ay nataraki na siglat nga konsihal. Iti Bukod Benguet ni Councilor Pancho Isnara. Good morning. Okay, nabirta na ito. Yes. Okay, thank you. And kay Dwayne Jones, kung ano mat, mostly di sinking area, kat gaputi company mines. Han nga gaputi private miners. Tababasit lang ti abot ti private miners. Mostly kano, dagitunay kano rason no aping ti sinking. Kat gapu ka dagjan ay Minas ti company. Ta siyempre dadakkel da kita. Wampi man, mabalin nga konsiderasyon di ay or dual ta antay yung agi pabasol nya. Basta ti importante dito ikat ma-regulate tayo kuman no as soon as possible or soon nga dayta ket ada tunnel na di uneg ganun lang talaga. Well, ostupi man di ay may sabat nga textiles nga simpre dati big large scale mining ket talaga nga dakkel nga piman ti abot da. Iti dagiti small gamin nga private ket as a matter of whole lang lumusot lang ti bagim. Basit lang abot. Basit lang abot. Ganun. Iso nga han nga isuti makagabo ti sinking. Hantay nga may baga. Maybe not totally nga yung small holes. Ada lang ti portions mat nga cause of small holes ket di ay binigay. Mabalinak ba nga mapanjay dalubirat papadasok ti agkali ti abot? Di aja ko na tayo nga nagpapatangan aja na nabanggit iti IPMR iti last nga ko aja ko na tayo indigenous people. Medyo nalaka nga ma-identify nga talaga iti tao nga umay ditoy, umay ije nga banda ta di ko naknarod we are in one group muna. Palaang baga tayo nga 90% di ethnic ibaloy ije. For example, di dalupirip. Like, tinong dalmat lang. So nga, in fact, kas lang awan. Nabanggit mo, Kap, diyan ay IPMR. Kasla, dati nakita ka na i-post dyan ay account ti Facebook. Diyan itugon. Nga, agbirbiro kayo ti IPMR. Awan ba ti IPMR tatawin no malpasan ti term na? Malmalpasan. So nga, masapol gamin nga i-advance diyan selection. Malmalpasan, hanggang na dito eleksyon niya? Yes, parang ganon. Kasi hangay nga agsasabay gamin dagita barangay o municipal division. For example, di dalupirip in publishment by virtue iti meeting mi nga na halos nalpasan ti term datoy madamang IPMR ti dalupirip ket masapol nga pakamuan mi nga adda iti selection tadta nga January. So kaslada kami di barangay dalupirip Kap Peter in publishment. No sino dagi kayat nga agaplay. Anya nga mo ti kwalifikasyon tipo no ada dagiti mayat nga agaplay.
Kanya ti requirements. Simple lang di ko na tayo nga awan mat na ikabil ije nga degree da, hanmat da nga imbaga ije, basta ti the basic ije, kat you are a resident there. Ano tawag nito? Awan ti case mo nga convicted ka. Kaslamat lang di dyan yung kwalifikasyon ti mabutusan. Well, kasi na ganun din ang Okay. pagka-basic niya. Anya ti pamayan nyo, Kapitan, no? Talo ti aplikante. Kasan no ti pa nag-select yun? Adagamin do ay agbutos nga dagitoy elders in every sitio. Kas jay dalupirip. So adadagi ay representative bawat sitios. Ganon. So, Han nga siya tiyagpili. so maoron nung dagi dyan na representative nga dagi dyan ay iso dati mga butos no sino ti kahit na kadagi aplikante. Yes. Okay. So ganun lang kasimple. Opo. Mabalin ba ngagpabutos man hindi jay dati nga nakatugaw? No ag-apply man ni suna included jay agbutos ladta. Ag-apply man rin. So parang considered one vote agad isuna. Ay kasay. Opo. So lamang jay nakatugaw. Lamang ti maysa. Yes, lamang ti maysa. So kasi ay di barangay Dalupirip good. At dagamin di ko na tayo so nga iso nga leta ma-hold over ta han nga panag kalpas ti butos ket agregular na dagos haan gamin. At dapat iti proseso na ingga na ma-approvean iti offices holder leta IPMR. Okay. Kasi Ang ating oras alas 10:35 na. Nagapo dito kini 09. Captain Sir, kapag kayo po ba ang presidente, ipapahuli nyo ba ang mga unvaccinated? Paano kapag mas pinipili ng tao ang ITF guidelines na sundin muna? Dahil nga po hindi po naman talaga gamot yung vaccine at madalang lang lumabas dahil work from home. Punta lang sa work kapag kukunin ng sahod. Sabay pamimili na rin ng pagkain kuna na. No kanong ba ti presidente kat ipatili mo nagdihang na baksin? Lapan tayo ti national ka Peter. Opinion mo lang no ti makunam. Iti opinion ko lang dayta no narigat mat no ada dagiyay nga rodon nga inululog da nga memo o guidelines ti panggap ti kakastoy ket no siya ti presidente dita ket apay ngay nga agaramida ka iti in general kuma nga porki ibagada iti dadum mga nation nga kasto ti aramidam kasto ti kastam na mismo iti sambayan ng Pilipino no opinion ko lang dito Kap Peter nga why not we will go in normal way ganon adamot di ko na tayo nga mangigan iti depensa mabalin mat nga maiguide mo amin dagay umunog ti Pilipinas kasi nga siyempre nalaka lang opinion tayo lang dito Kap Peter nya nga datapi man so ado iti naapiktaran nga rod nga han nga makaunag dito city ket maawatan tayo ta isumot iti inulog iti national order nga kastiti kasta tayo to protect the seed pandemya. So kaslakan niya ket surutan tayo. Ganon. So soble tayo no for example siya ti presidente nga talaga kat apay nga nga kayak mat siguro nga i-control in normal way ti Pilipinas with the your cabinets or armed forces or military nga talagang agmaneuver to protect. Kasi tati makagapu namat kat magaputi nation, di ba? Nagaputi daddu mga bansa. Di nga problema. So bilang may isa nga po ng barangay dyan in Dalupirip, kumusta mo nga ti vaccine ni dyan? Na-vaccine ba amin nga taga Dalupirip? No? Yes. Kasla tayo, bagbagada nga kwa. Adati akin madi. Okay. Adamati akin mayat. Hamong apilitan. Han nga mapilit. But BLU and Municipal Health Office, we are doing our job nga sapay ko mata ma-accomplish media 100%. So isu iti may nga problema dita munisipyo tayo ito pimanta de nga rod adadagi daddo mga sectors especially religions nga sabali mati pa nakaawat da. So hantayo piman nga mapilit. Wan adati relihiyon nga madida ti kasjay. Yes. So hamo nga pilitan hamo abot-bot ngan. Yes.
Medyo dalupirip, specific, medyo ngumat ngaton. Di ay rating mi. Inayad lang. Ngumat nga to diyan ay nabaksin. Na vaccine, well. Timot case ti COVID nga eh. Medyo nag-stop matan. Okay, matan. Okay, well. Ti-analyze ko ijay, the more siguro piman nga gapo na medyo malalamin jay high records, ti vaccinated, Wen. dakal ti tulong na. Di para kanya ka, dakal ti tulong na diyan. Diyan ay vaccine. Vaccine, Diyan na, so, habang adado ti mabaksin, kumapkapo di COVID. Well, ganun po. Okay. Ang ating oras, alas 10:40 na. Galing naman kay 27. Bilis. Naimbang agsabayo dita Apo Kapitanes ko na. Kumustan di programa yu di nga tungtungan kongreso ti kabinggetan. At dapat ipanakabalin na nga ituloy kumata adu gamin ti madadalmi nga banbanag. Iti dayta nga programa yo. Salamat Apo Kaps ko na. Good news po. Babalik po yan. Huwag po kayong maglala. Katulad nung nabanggit namin kanina ni Kapitan po. Yes. Next week po. Sa Tuesday. Balik ang ating usapang kongreso wenno tungtungan kongreso ti kabingkitan. Okay. Masalud sa tayo man Apo Kapitan Paul at Aba Partidum. Partido politika. Well. Awan. Awan. Naka-independent po tayo. So, independent. Yes. So, meaning, awan ti vice mayor mo, awan ti congressman mo, awan ti konsealis mo. Yes, awan. May sam. May saklang. Ngam, at dati may surat ko. May sadyo partido. Ngam, ada may trabaho. Lakma. So, kahit nasa awan nga rod, nga awan ti partido, ti kampanyam di lang bagim. Awan. Apo, kasalakas jay, Peter. Awanan ti, bahala dan no sino ti congressman da. Yes. Bahala damutan no sino ti vice mayor da. Konsealis da. Ganon po, Peter. Ayun. Ay, no congressman, baka ada ti kumpanyam to. ay. Nagabumat kini 6 bagong bayan para sa mamamayan. Hugot lines for today. Lahat naman ng tao sumiseryoso pag tinamaan ng pagmamahal. Yun nga lang, hindi lahat matibay para sa temptasyon. Maraming salamat, Winter, sa iyong pinadala. Oh, thank you. Kay 09 Captain Sir, good morning and happy Three Kings. Baka may magalit na kapag mayor na tinatawag ko sa inyo. Pero nothing is impossible po. Wala namang imposible yan. Awan mo't dakos na, oray no awagan dak ti congressman nito okay lang. Yes. Ni matuto han nga mga sir nga naudin, han nga ta mga sir nga naudin nga matutukan dagita minas, taawan maten, nadadaalan ti itugon. Orean nga oras gamin kat ada posibilidad na dayta nga maikulisab dagiti grabe nga nakurikor. Kanya makunam dito eh. Medyo naunag di Ilocano na. Naunag, pimanday ta, tiket na nga sawang ka panagawat ko kat oray man naladawan kat aramidon tayo latan di function duties tapnuhan nga mangyari di ay adda di ay perception tayo nga di ta itugon niya. When tamay man sa itikas lang nga kapanunutan lagiti kakailyak dito kung lalo dito ayan ti mining area ala makusbo kasla kasi amin maikusbo makusbo di bantay amin gapo dagiti tunnels nga dagita when adapi man ti kasla nga kayat nga sawon dayta da texters tayo nya ket hantay latan nga madismaya oo ke so nga narigat nga rod nga kunak nga apay nga agpabaya tayo. So nga dayta iti maysa nga kahit kung agtugaw dita munisipyo tayo nga itugon. Tapadason tayo iti kabailan nga aramidon dagita tapnuhan nga mangyari dayta kuna tayo nga didigra. Ket iti didigra nga talaga ket ni Apo Dios lang ti makaammo kadagita. Ngem tulungan tayo ni Apo Dios no kaya tayo ditoy rabaw ti daga. Hangkali ka Peter. No ipapasa Dios tayo amin ay awan. Masapol nga tulungan tayo matlaag nga tao dito rabaw ti dagat tapno
basit laang mat, jay ited ni Apo Diyos kada tayo. Tanwag tatal na tayo amin, awan, talaga nga didigra amin siguro, ti ited ni Apo Diyos. Ngam, sublian talita, Apo Texter, sa viewers, maibagak nga, adda pa laang, ti pag-asa tayo, dito munisipyo ti Togon, panggap kada kita, about o large scale in mining, small scale miners. Ada pa lang tinamnama. Adda pala. Nga maisim pa. Maisim pa. Right. Adda iti win-win solution na. Okay. Pagmayatan iti may nga tao, pagmayatan mo dato may nga tao. Kakasya. Han nga pagsayatan lang iti may nga tao, Okay. iti aramidon tayo, Kap Peter. No may kusbuti itugon. Kat siyempre, no tikunan ni Apo Diyos akit basol yun tay, nabutan niyo man. Hantayo nga orayan di Kap Okay. Peter. So we need actions. Doon na hantayo nga orayan nga di ko nandangan kung nag-ungot ni Apo Diyos kat sa pasap amin nun. Okay. Ganun po. So dapat nga rod ka tadamot kumamot ti programa dyan nga agmula dati kayo. Yes. Tapno maprotektaran ti environment. Exactly. Okay. Ijay ba barangay mo nga dalupirip kat adupay bati kayo wino na po ka rin? Well, ay sumot iti may isang nagkuan tayo iti barangay nursery nya. Okay. Kaya't mi nga isubli nga talagang regreening o agsubli dagiti kay kayo diyan mitahan nga maiwasan adaladtan iti agputed adaladtan iti para lagay balayda nga di ko na tayo nga depende kas lang nga masapol nga disiplina ladta. Di barangay Dalupirip ket aminon tayo nga medyo makalkalbo. Ijay dalupirip. Dalupirip. Ngam adamot digay piman may suksukatan ta. Iti barangay Dalupirip ket adapi man jay regreening program iti DNR. Okay. Ket not only in jay barangay Dalupirip. Adamot piman jay maimulmulay jayan nga sapay kumata dagitad duma nabiyag kakasjay. So continuous diay. Kasla yearly diay nga mulaan ladta. Nadakamot mo Kapitan Paul nga makalkalbo. Sino iti nang kalbo dyan? Tagay jemot lang. Di duma. Jeda duma. Iti hanmat totally nga kwa. Hanmat nga totally nga jay area kat ada kay kayo na talaga nga piman nga han nga mabiyag de kayo nga kay kayo nga di iji bantay. Mostly di kot dagay barangay boundaries ti pangpangyarian na di ay. Di barangay boundary. Dagay. Okay, ang ating oras alas 10:48 na para sa inyong mga katanungan sa ating bagong bayan para sa mamamayan. Text po lamang yan 0999-30-70-649 at sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. Okay. Nagabukin ni 71, good morning Apo Kap Peter and the mayor-to-be, Paul Camantiles. Damagan mi man ni Kap Paul no anyan ti kasasad na jay plano da nga barangay land tenure development ti barangay Dalupirip. Uy. Yes, thank you Texters. Barangay Land Tenure Program. Dapi man di ay baro dato nga naiplano mi idi syakti nagtugaw Okay. sa punong barangay. Naplano mi na itang kaslang itang titulo nga Barangay Land Tenure Program tapno isimpa dagi mabalin nga matituluan nga napakatakdaran dagiti balbalay. Kap Peter. So nakita gamin iti Barangay Dalupirip nga na pabayaan piman ta uray mismo nga residente akin balay ket han nga naipoproseso di daga nga nakatakdaran ti balay da. So nga nag-create kami nita Barangay Land Tenure Program iso di masakupan na dito nga programa nga punduan kuma iti funds iti local barangay. Okay. Kasjay kat yearly kuma di nga maangay nga Apo Texters and listeners or viewers kat medyo adalaang naudlot tadta nga i-apply mi kuma tadta nga 2021 gapo nga ro datoy pandemya nga nangyari o sitwasyon tayo kat hanmi nga na i-apply di ay nga Barangay Land Tenure Program iti Barangay Dalupirip ta adadi ko namin ngamin nga nagpapatangan mi nga Barangay Council nga amin nga pundo iti barangay pay ket usaran tayo pay iti prioritize tayo pay dati about COVID problem. So nga dispensaran nyo in realign mi pay di budget nga di ay ngam not meant to see nga awanan.
Adda diya ladta. So yearly ladta diya nga punpunduan. Nga kahit ko lang nga ipalawag, kadagiti kakailyak, lalo dito barangay Dalupirip, kat adda laang di porsyon nga mabalin. Baka kunayo kidi nga amin kano nga balay ti Dalupirip, kat patituluan ni Kapitan Paul Haan. Punduan iti barangay Dalupirip. Dayta, kat no diya nakatirikan ti balay mo, kat pasok iti kunada nga alienable in disposal area, Okay. diay ti mabalin nga isimpa tayo. Ngam no diyan nakatirikan ti balay kat hanmet nga disposal area iindi nga kunada han nga mabalin. So kahit nasawan, ada nga ron ti resolution ti barangay nga patituluan nyo dagi dyan ay alienable gan disposable iti Dalupirip. Yes, iso di planning na. Awan ti bayadan ti taga Dalupirip da kayo tagbayad. Jay barangay tagbayad. Ada basit bayadan da property da diay kumano kas ti kas lang di pundo iti barangay kat dagay technicals. Kas pangarigan diyan ay final survey. Wan dagay survey dagito head official ta kailangan piman ti mostly dito kat dagito surveyor. Kas lang mas titling. Ganon. Okay. Parang segregate na. Okay. In fact, adapi man dagay old nga sorbi nga kunada nga programa iti gobyerno ito, di kunata yung nga kadastro. Adan dagi jayan nga awan piman ti gaano nga nang ipoproseso ngamin. Kasi so nakita tayo di, kat di tinakita nga makatulong iti barangay council with the presence of funds of BLGU. Kasi ngam anusan tayo lang tabasit lang ti pundo gamin ti BLGU kas lang nga tinawon laeng nga mapunpunduan diay. Ngam ulitak laang lalo dito kakailyak nga Dalupirip nga baka kunayo nga isapasap nga amin nga natirikan ti balay ket mapatituluan ti barangay Haan. DJ lang alienable gan Indisposal. disposable. Wan, di laang ti mabalin. Okay. Pay nga. So bahala kayo nga ron ti survey na gana nga ma-approvean si survey. Tapos no anyaman di bayadan da di dagada. Dati bayadan da eh. Wan, adda. Per square meter. Iso dati bayad di jay. Wan iso da. Okay, masaludsod ko, Kapitan. DJ ba Barangay Dalupirip under miscellaneous sales application when no TSA? Parang miscellaneous Okay. So tiambok no MSA di barangay mo, pasok ijay pasok ijay na makungkuna nga masurvey amin. So designate lang so kunak nga ron nga an nga mabalin nga so di plano nga diay yung barangay lang tenure program yun lang na designate lang nga allowed lang diay alienable and disposal lang. Wan nagdiay lang. Oo, diay. Haan ba nga na-proclaim ti barangay mo? Nga ada ba iti proklamasyon daytoy tapno agbalin nga MSA? Awan pa lang ti. Awan pa. Di bali research ko Peter ta nakapukusak lang gamin diay under DNR noon niya itikas lang di alienable and disposal lang Okay. ta isu iti maibaga nga 90% o ibaga tayo nga halos nga kasi manmano iti nagpatitulo iti balay daga iti balay da. Siguro malamang dayto na Kapitan ay pa-convert yung MSA. Tama nga no TSA pa lang. Ang kumat kid nga mo nga dayto kat opinion ko lang kapo iti experience ko during my term. Yes. Diyan ay Quirino Hill. Naipa-proclaim tayo ijay ka through proclamation number 7 nagbalin nga MSA. So naon ba ti proklamasyon na di barangay mo kahit nasa awan TSA? Parang awan parang Awan wala siguro. nga parang kasi yung mga proclamation na yan yung mga old pa lang Oo, yung mga presidential degree hanggang 1927 yung mga iba. Kita nyo kita baka na-proclaim nga water si J. Dalupirip. In fact adadagi portion nga dagay so nga in-assure me nga base iti initial information ko iti DNR nga masiknan nga opisina dito tayo nga portion ko na adapi man tapno an nga matouch deti remuar nga ron nga dagita nga area nga na-proclaim iti other agricultural declarant kat napatakdaran ti balbalay dagi dadduman. Okay. So deti may nga problema. So daytoy kat na pagpatangan yon iti DNR, daytoy nga project nga plano ti barangay. Yes, iti initial nga in top ko isuda no kaskas In fact, isuda piman tinang ibaga nga mabalin nga agmerge tayo dito, tinulong tayo basta dito iindi ta mabalin nga under provision tayo lang dito kat mabalin ko na da. Mabalin ko na da. Basta iindi. Kaya daytoy lang ti problema wenno ama pa tayo kasano ngayon nagbalin ka nga mayuran.
Anya nga iti mapasamak di tanay plano yu ti Barangay Dalubirip. Ay napimpintas lantan. Ah, Inayon tayo, barangay, municipal wide. munisipyon niya. Oo. Hanan nga hanlang nga Dalubirip. Alam nga barangay Dalopirip. Buo nga munisipyo. Buo nga munisipyo. Basit ba titulado dyan ay itugon? Iso iti problema tadi ko na tayo nga ron nga basit nga talaga ta sinaksakupanan dagiti naideclare gamin dagiti area o mining patent dagiti investors piman ti kaslangan ng ala dagiti nga nalawlawa nga dagdaga. So malamang nga ije tayo matlang napaspas ano kat nakapokus tayo matlang dita. In fact, iso ti problema iti municipal wide. Ti munisipyo. Yes. Nga madaban dagi nakatitulo nga saksakupon ti itugon. Adan, dagi ay sagakabasit lang. Okay. So, tida nga karo di dyan ay katahan pa nga ron nga titulado amin no di kat sagsagay sang adalang tinatituluan. Yes, by individual. Kasi Dapat makita tayo dagi forest reserve, makita tayo dagi dyan ay watershed no adaman. Tapno iti kasta, may baga tayo siguro kadagay constituent tayo nga nasakupan na kati forest reserve, no anyaman ti na kasakupan niya da. At least nga mabiling nga may simpayong to di ay. hopefully. Deta ti talaga nga problema piman. Lalo dagiti residente, dagiti area iti Minas, dagiti dadakkel nga kumpanya iti Minas. Okay. Right. So, binabati natin, kablawan tama, tagbuybuya, Grace Mayos. Dahito dyan nagagat nga kagawad ti Barangay Gibraltar. Good morning, Peter and Sir Paul. For humanitarian reasons, narigat mo't piman nga ipilit no matijay tao. Regarding the vaccine. Yes. Wana, kan may sapay, no, adam no bilang gapu iti health reason. Nga hanga mabalin nga mabakunahan. Hamo nga pilitin. Yes. Ayan. Kay Dalia Balasio, may puntos si Sir Camantiles. Kunana. Ada ka no ti puntos mo. Thank you. Kunana ni Manang Cora Pasalo, iti Middle Quirino Hill is watching. Maraming salamat po. At siyempre, sa lahat po na nagwa-watching ngayon, maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na babanggitin kung saan kayo, pero alam ko po na nagwa-watching ko po kayo. At sabay napapakinggan po tayo sa 98.7 Zay Radio. Kuna naman day tunay ni 09 bago tayo mag-break, Kapitan. Kapen, sir, there is ba insurance for minors, small or private? If kaltas na, better naman. Ada ba kano ti insurance dagito na small minors with no private? Dagita is small scale miners kat adda gamen dagi handler dagita ka Peter. Okay. For example, adda di ko na da maibaga tayo nga manager da o boss. Nga iti common kumareta dapat naka-insured da nga talaga. Nga maawan iti makita tayo nga anya na to compulsory nga ibaga ti MLGU o local government unit nga insured kan. Sarilim deta nga i-insured mo gid ti bagim. Usto ta nabanggit mo deta ta katungtungan nyo gid data no sino di handler yo, sino di bus yo tapno naka-insured kayo. Well, no ije kumpanya mo di ko na tayo nga large scale mining ket automatic di ay. Nga adadagay insurance. Kakasjay. For example, dagito'y responsible mining like Felix Mining Corporation, adamat piman dagiyay idididakda malang kadagay employees da nga for that health insurance or any kind of insurance kasjay. Di common laeng. Ngamno kayat mo mat nga aga private insurance ka for your health or bagim. Insured mo ti bagim malamang sikati mang-apply jay. So generally, it is a part of group data o individualan nga ano sanda nga iso dati ag-apply ti insured dati bagida kasya. Yun. Okay, at binabati rin natin Winter Gayo. Good morning, Idol Cup rin. Kumusta po ko na ni Winter? And kay Romel Daliva, good morning, Cap Sir Paul. Pabati naman kami dito, Baguio. Mas lalo na si Angkok.
na masarap magluto ng bulalo. Salamat po. Hoy. Yes, hello. Kung hindi po ninyo alam, ang Tubagyo po ay Kamantiles onion. Nga po naging thank you, specialty Kap. ti Tubagyo. Ti Tubagyo Restaurant kat lutong bahay lang. Lutong bahay lang. Lutong bahay lang. Awan itikas lang ado nga rikrikado na ganun. Parang Nunay lambong latan. yes, ganun. Ado ti mapili jay. Yes, apo anggok. Iso na piman mo Okay. iti maysa nga tagaluto piman mo ti bulalo. Sino kayo mo mangiman manihar? Diyan ay Tubagyo. Yes, adamat piman ni apo misis ko ni Ilma. Thank you Ilma ti kinakagagat mo nga dakalad talita mang tartalabay kada kita taom kan agiman manihar leta Tubagyo Restaurant. Pakasarakan ng Tito Bagyo. Well, dito Marcos Highway niya. Dito Badiwan Poblacion. Okay? Toba. Sumalog kayo lang after lang di Long Bridge. Okay. Iti Badiwan. Then, did end lang di Long Bridge kat left side. No, pasalog tayo. Anyang oras nga agluklukat ka nagsarsara? Tinakasanayanan dagiti customers dagat agluklukot dan ti 6 o'clock. Nakaluto da kami nun iti 5. Then, agka-close da mo ti 9 p.m. kasi. Okay. At binabati rin natin ang ating mayor naman, magiging mayor ng munisipyo ng Cayapa, Oscar Camantiles. Yes. Good morning, partner. Can Mayor to be Paul Camantiles watching here at Provincial Capital, Bayumbong, Nueva Vizcaya. At binabati rin natin yung ating governor dyan, Governor Padilla. Ang ating mga opisyales ng Cayapa. Yes. At lahat na ng opisyales ng bayan ng Cayapa at ng Nueva Vizcaya. Okay, yan tayo ng pasalamatan tayo. Nabanggit mo ti Tubagyo, ang pasalamatan tamat kapitan, dagito na sponsor tayo, dagito ka partners tayo. At datita di Embassy Whiskey, chill muna tayo. And ang ating St. Joseph Driving School, the best way to start your driving and ultimate partner in safe driving. Para sa mga ibabang detalye, kontakin mo lamang Miss Julie Sakilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Naandyan din ang ating kurirang merchandise na matatagpuan dyan sa may Nagilian at merong brand sa may Abanao. Nakasale po ang ating mga furnitures, 50% po yan. So kung dati 1,000 ang presyo, ngayon 500 pesos na lang. 50%. 50% discount sale ngayon yan sa kurirang. Unahan na po yan. Unahan na yan. Okay, at siyempre, nandyan din ang ating increased powdered foliar fertilizer sa ating mga masisibag, magigiting ng mga magsasaka, ating mga farmers. Gumamit lamang po ng increased powdered foliar fertilizer at sigurado lalago ang inyong kita dahil lalago ang inyong mula. Andyan din ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel. At siyempre, ang ating Wild West Cafe, bukas po yan alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng gabi. Ang ating oras sa alas 11:02 na, magbabalik po kami ni Kapitan Paul Camantiles pagkaraan lamang ng ilang paalala mula naman sa mga iba pa nating mga kapartners sa ating programa. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers.
May kayon padasen, itinaimas, ken. Sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, ken adapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri. Ang ating oras, las 11:08 na at kayo pa rin nakikinig naman, nanonood ng ating bagong bayan para sa mamamayan. Kasama ko pa rin ang ating nataraki, kanasiglat nga kapitan. Iti Barangay Dalupirip, Kapitan Paul Camantiles. Pero may mga katanungan dito, Kapitan. Pero bago yung mga katanungan nila, balitang nasyonal muna tayo para sa ating halalan 2022. Yes, ka. Pacquiao says Fisher folks displaced by Odette should still have access to the sea for livelihood.
Kuna na dito na while the government must relocate coastal communities and areas ravaged by Typhoon Odette, they should be moved to places where they are not only safe but still have access to the sea for their livelihood. Sabi ni presidential aspirant Senator Manny Pacquiao nung Lunes, ano? Pacquiao said the Department of Environment and Natural Resources is correct to restrict residents in areas hit by Odette from rebuilding their old communities, but it should also make sure that their new relocation sites would not deny them their means of livelihood. Pacquiao added that the government should already learn from the lessons of Odette and the previous super typhoons that caused widespread destruction and loss of lives by rebuilding homes that are already designed to withstand natural calamities including floods and landslides and heavy winds. Naniniwala ako na nagsisimula ang maayos na lipunan sa maayos na tahanan. Kaya naman sa halip na basta na lamang tayo magtayo ng relocation, kailangan nating tiyakin na maayos at ligtas ang kanilang malilipatan at hindi sila mawawalan ng kanilang kabuhayan, sabi ni Senator Pacquiao. Since 2005, Pacquiao has already built 5 housing subdivisions called Pacman Villages in General Santos City and Sarangani Province and distributed the houses for free. All the Pacman villages were financed by Pacquiao's personal funds. Pacquiao stressed that coastal communities rely on the bounties of the sea for their livelihood, and transferring them inland that would make it very difficult for them to make a living would only make life even worse for them. Dagdag pa ni Pacquiao, maganda itong layunin ng DNR. Kailangan talaga nating ilipat ang mga nasalanta sa mas ligtas na lugar. Ang pakiusap ko lang, yung mga nasa coastal communities ay mailipat sa mga lugar na ligtas, ngunit maaari pa rin silang makapangisda. Huwag nating ipagkait ang dagat dahil ito ang bumubuhay sa kanila. Hindi lang ligtas na tirahan ang kailangan nila, kundi maayos din na hanap buhay, sabi ni Pacquiao. Pacquiao also worked as a hand for fisher folks and Sarangani in his youth, that the sea is a source of life for many coastal communities. It sustains them all year round. Denying them access to their livelihood would only force them to go back to their old homes. He said that instead of moving them further inland, the government should relocate them to areas that are still accessible to the coastline and help them build houses that are designed to be disaster resilient. Yan po ang ating balitang nasyonal para sa halalan 2022. At ang bahaging iyan, atid po naman sa atin ng ating Wild West Cafe at Embassy Whiskey. Maraming salamat po. Okay, partner Paul. Yan po naman ang balita mula sa ating national. Ano masasabi mo doon? So iti kaslangan deklaran pat ni Apo Pacquiao nya. Anto bayanan tayo Apo Kap Peter lagi ta nga kaslangan proklamasyon na o programa na iman mo ni Apo Senator Manny Pacquiao. Yun. Okay. At tuloy sa ating pagbasa naman sa inyong mga pinadala sa ere, galing naman ito kay 09. Kap, may mga katanungan din kasi na hindi rin masagot ng doktor. Kayo wait lang muna. Kapag nasagot na, okay na. Kunana ni 09. Kini 5-3 mat, siya pa ni Badoy kayo gaddan. Napay umasan tayo mala ibaloy kuanan na 5-3. I-greet mo man sudat ibaloy. Okay, mayat jag sa pamisita na po texter. One, manananal kita ni Ulay sita na po texter. And listeners, viewers. Okay. Kunana pa tapno masuruan ka Kap, ti ayog ti baloy, ti taga dalupirip. Apay niya tinagdumaan ti ayog aya iti dalupirip. Yung kompiman nga. No, i-compare dyan i-compare mo dito blay, anya ti diferensyada. Dito blay kat medyo nadagsan nga, jay ko ada. Nadagsan jay... Jay last ko ada. Anya ti example na tito blay. Parang, at niya term na lang to eh. No, jay dalupirip kumakat no, ibagat nga, may kadtoy. Kaladsay.
Parang ganon. No, parang si Tublay. Kalagad siya'y. Parang ganon. Kalagad siya'y. Ganon. No tublay. Oo, No di itugon. parang diretso lang. Diretso lang. No tublay. Adi pa'y mas na lamlamuyot ti tublay. Parang ganon nga, exactly. Parang may pagkalambing, ganon. May pagkalambing. Sa balimat jay mapantayon iti sistema iti bawat barangay ibaloy o grupo. No dito Luakan, Baguio City ta dalag iti ibaloy dita. Dita mo natangkan mo ti ibaloy na biman nga kasla nga bato nga joke lang nga po Luakan dita Luakan barangay nga nadagsan ti panagsauda mo piman dita. Adi pa'y idyan na itublay. No ko natin yung mapantayo dyan. Unda o kitud man. Not totally ganon. Parang kwan siya, may pagka-smooth lang. Hindi ganong mabagal. Hindi ganong mabagal. Unda o kitud man. No mata itugon, unda o kitud man. Parang may kunting sipa. May ada pa bigla na. Masit. Lalo dyan, dalupirit. Binabati rin natin John Galino. Di Municipal White Kit di ati, kitaan nyo kapnoan niya ti planda. May papan iti dagdaga di tanay itugon. Kunana. So tamang-tama dyan na yung bagam tatanay kapitan. No, siganto ti agbalin nga mayor. Han lang nga dalupirip, ti trabaho yo, ti titulo na. No, di kat buo nga munisipyo ti itugon. Yes. Kumbaga lumawan. Noen. Binabati rin natin, nanonood sa atin, Andrew Maingpis. Yes. Kapinanom ni Andrew. First cousin ko, iso na. The mother side. Yes, the mother side. Well, mayat nga akumutan alin ko. Data pailang handa nga pinanawan, agbubuya, kanya to'y pailang ni Kagawad Grace Mayos. Kat adama ti programa dahil dyan ti 98.7 sa radio. Parang usapang pambarangay naman yon. Okay. So amin iti taktakal daw mo ti dyan ni programa dahil may panggapan ti barangay concerns. Kat buyaan nyo, no, dunggan nyo matisuda, kada Sabado, alauna iti malem. Okay. Kadwa na ni agnayangay nga konsihal Glenn Gerlan. Yes. Kini 5-3, tapno masuruan ka. Okay, nabasa kon. 4-1, good morning ka Peter ken Kap Kamantiles. No sikati mapagasatan nga agmayor. Dini First Lady mtumat ti ada otoridad ng agatang kadagiti minmina ti small scale miners. Ta First Lady kanumat ti agat-gatang ti balitok da. Medyo dati punto na data. Texters and viewers, listeners, tagta pa lang kat may bagak nga haan ta adamot iti basit nga pag bisbisian ni Mrs. Kana simprehan mat nga familiar kanya na dagita or not only buying golds. Ano anyaman ti trabaho dito munisipyo kat may assure ko nga awampi man ang nga makisali kahit mo sawan tabisi nga rod matisuna kasi kumbaga kanya iti negosyo o trabaho kasi haan ang nga di ko na tayo nga black market niya apay iti agdama bakit kasi iti mawas pasama hangawan tiyam mo tayo dito okay. Isuda makamo no sino dagita. Sige. Nagmayor ni Paul. Siyak ti gumatang ti balitok. Okay. Kini 08 mat, good morning ka padawan pa isingit ko. Damag ko man dyan number ti office ni Doktora. JP's Oil. Tapan ko binirbiro kat saan ko mabirukan. Jay Maharlika. Thanks Kap. Nanay Rose ng La Trinidad. Hayaan mo Nanay Rose, pagkatapos na ating programa, i-text ko sa iyo yung kanyang number. Kini 09 Captain Mayor, thank you po sa inyo. Mawawala o malulusaw na po ang COVID-19 virus para wala na pong nag-aaway-away nang dahil sa vaccine na yan. Okay? So para sa inyo mga katanungan sa ating usapang bagong bayan para sa mamamayan, text po lamang yan, 0999-3070-649. At sa ating mga viewers, comment lamang po sa ating comment section. At kami po ang sasagot or sasagutin po yan
ng ating magiging Yes. mayor ng Itugon. Okay. Okay, nagabumot kini 23. Ay nadiyayan. Dahito gayam kat may panggap dyan ay swimming pool tatay. Oo. Okay, so dyan ay plano tilang tenure. I-check ko lang. Baka da nalabsan ta dito eh. Okay. So, ayos na tayo dito. Okay. Okay na. So, Kapitan Paul, baka da kahit mo pa yung pagdiskasan ta, may panggap ti Barangay Dalupirip, when may panggap iti buong nga munisipyo, iti Itugon. Well, dito Barangay Dalupirip kat maibaga tayo nga nakapokus tayo pa lang dita. Ta ado piman adda pala ang dagiyay na i-plano tayo nga han pa lang naaksyonan nya. Dispensaran nyo lang tadagita nga programa kat hanmat nga agsasabay nya ka Peter ijay depende di available appropriation mo iti kaya makakayanan iti budget ti Barangay Dalupirip nya. At agan anos dalang di ko na tayo nga inayadan lang tapno amin nga nabigkas tayo, amin nga naisalaysay dito Barangay Dalupirip kat ada tuloy na amin. Kat po ka Peter dito yung munisipyo mo kat simple padasan tayo o aramidan tayo iti kabalan tapno no daman iti pag-asa na kat aramidan tayo matlang iti sistema iti municipal-wide Titugon. Pagsayatan. Pagsayatan na. Diba? Kung ano mo ni Ma'am Grace Mayo, salamat ka Peter for the support ti Dapayan ti Bumarangay. Aywan, Dapayan ti Bumarangay gayam di dyan na radio program. Agkadwa ni Kagawad Grace Mayos, kini agbalin nga konsyal di Ciudad di Baguio, Glenn Garland. Kati kunana, adamo tinaalami nga lote di Itugon, ngem tax deck pailaang kap kunana. Dagiti ba tax deck dyan ay Itugon na Kapitan Paul kat kasandumot nga ti kasasada dagito na Kung nga naala nga tax declaration siguro napimpintas no mapangka ijaya municipal assessor nga masaksakupan iti munisipyo i-verify mo. No talaga nga dayta kat para applyam o na-applyam mo o tax declarant dayta o tax declaration tapno ma-i-clear no talaga nga sikat iagbaybayad di ko nada nga buwis na. Buwis na. Oo, kasi kat baka baka na dubli o baka manunga tao tinakananagan nita. So for perfect kat apangkan ijaya municipal assessor iti Itugon no iso na iti makasaksakop dita nga area. Idiyan ay barangay mo Kapitan. Kasla awon pa iti natitulwan. Aday namanggit ko adda dagiti sagaysa. Adda ti sagaysa natitulwan da. Owen. Napatitulwan da. Yes. Ngam ti talagang kasasaad ti Itugon, buong nga Itugon kat sagkabasid lang ti adda ti titulo na. Yes po, Peter. So nasalsud ko dahil tunay no dati natitulwan ta na nakamatatay. So meaning kahit nga rod nga sawan, mabalin nga rod nga matitulwan na ita nga amin da when no mas titling. Owen. Di nga rod di ko na tayo nga nabanggit tayo nga alienable and disposal. Di ay. So, mayat nga ro dahil no mapagkasata. Disposable. Oo. Right. Yes, thank you. Alienable and disposable. Disposable. Okay. So, dagito na imot may panggap ti kalasada. Adabay ti plano, iti munisipyo nga ma-widening mat dagita. Eksakto deta apo ka Peter adda iti nakita tayo iti national dati DPWH nya iti probinsya ti Benguet na kuna tayo nga region na DPWH addan iti plano ket urayan dalang iti go o appropriation final funds nya dagiti national roads. So isu iti may samot nga kaslang platform tayo nga nabanggit ko piman dagito national road iti Itugon. Bali talon sa gamin ti national road ti Itugon.
masaksakupan ti Itugon. Di ko na tayo nga Amboklaw Road, yung papuntang Kayapa, yung magna dito Pakdal to Tip-Top, Bakal, kan dito Barangay Tuding down to Poblasyon, kan dito Kias Road. Kasi medyo bumambanda matan diyang Pukaw, dagiti National Road. So di iti medyo ada iti may baga tayo nga peligro no National Road gamin ket mapan nga 30 meters. Okay. Ti kalawa di kalsada. So no kitaan tayo di portion gamin iti Itugon ket parang hindi lang parang talagang hangagbalin lagi nga kinalawa iti kalsada. Nga man nga road tayo sumot iti lintag iti National Highways DPWH nga isumot piman di na iplano nga talaga. Siyempre, kitaan tayo. No, anyaman iti mayat nga aramidan tapno han tayo nga pilitan dagiyay nga kinalawa ti kalsada. Di ko na tayo nga ron ado iti madangran. Okay. Kasat no mo dito yung Kapitan Paul, dagiyan na ikaw, no mapapanak dyan yung poblasyon ni Tugon. Malablabasak dagi dyan ni ada gigit di kalsada. Ngati pa nakita kathaan mo nga tagayjay. Kasat no ti kasasada dagi dyan ay squatter ba? Mino niya? Masapol nga itris tayo nga talaga no di are illegal gagyan ijay or di are permanent talaga. Kasi kat no makita tayo nga di are illegal nga agis stage ket aramidan tayo ti kaukulan sistema tapno mapaikat da ganon. Bata nga basta-basta nga umikat da man. When no maligal da. Maligal da wen ganon lang po. Okay. Ang ating oras alas 11:25 na. Check ko lang itong mga nandito sa ating text line. Kunana ni 09 Captain Mayor. Yung national roads ba, yung funding niyan sa national din ba galing? Kunana ni 09. Yes. Mostly dito region no kunada gamin nga national kat mostly kat ti mangigiging kat dito region DPWH nga dependin to matlang ada gamin di amount nga ibagbagada nga maximum iti iganan ti DPWH region kan DPWH District 1 o District 2 kasi ada gamin di specific. So for example 100,000 100 million ti budget na diay sigurado po na ijay region ti mangigan ijay. No talaga nga multi-million talaga nga national magpiman diay ti pakaaramidan da. So adam lang di sistema nga ni ibagada nga mabalin nga i-download da dita region DPWH mabalin. Okay. Kini 97 halokap kapin pinano nagayam ni Kit Torson. Taga Dalupirip mo ni Kit kunana. Ape taga Dalupirip ni Attorney Torson? Well, tiyan mo ko taga Buyagan na Apo Peter. Relatives. Malang dagiti relatives na ijay barangay Dalupirip. Not only barangay Dalupirip. Adamat dagiti relatives na ijay. So kahit nasawan ni Attorney Torson Kit Ibaloy? Yes. Okay. Agnayangay mo dito para kongreso niya? Well, iso natin may sama. Kandi dyan may sabay nga ngayangay para iti kongreso kat agda mga caretaker tayo taga Itugon. Nag-alis ti residente na di Itugon. Naklaron siguro talaga nga residente piman mat isuna iti barangay Luwakan. Sa balimat nga barangay nga rod di dyan Itugon. Kunak no di barangay mo? Baka giyanto ijay. Baka giyanto ijay. So barangay Luwakan ti ayan ti rehistro na tata. Di balay na. Kini 522 kap damagaman kini sir no mamati isuna ngati panagnayangay wenno panagkandidato ket kasla negosyo ngagpuunan ken aggalan sa kamatlaeng kunana mamati ka ba kano ngati panagnayangay nga kandidato ket kasla negosyo agpuunan ta agganan siya ta tilang problema dito nga makikita ta pinatas tayo mati di 2030
Nagpunanak, ngam hanak nga nangabak, iso nga naabak. So, iti salaysay na dito ka Peter, katkas lang nga sugal. Ganun no yan. Sugal. Sugal, Yan, okay. yes. Normal lang di ay nga adamat di ko nati kumilik nga limit nga gastusa man kadi. Wen. Ti ko nati kumilik. Nya nga ro dagay sumubsobra nga gumasgastos kat masapol nga mangabak na hang kadi. Anak nga mamati nga masurot di guidelines di kumilik ti gastos. Yes. So kung napi man data texter kat data nga ro tikas lang nga salaysay na data apo texters kat talaga nga kung natin nga sugal tayo. Adamat maibagam nga gastos nga talaga halmot maibaga nga hangka nga gumastos. Apo Peter. Wen, talaga nga ako, kadaw yan. Yes. Nga no tumabog ka ti politika, ay kat gumastos ka nga talaga. Owen. Kan aduti umay dumawat kanyam titulong no amuda nga siga kat agnay-ngayangay ka. Owen. Napadas mo ba, tata? Deta mo dagay ko na nga aduti umasidagan. Kada mo deta ko na nga aduti problema idi madama iti salisal nga idi nagtugaw ka. Ano mo tanti agibaga nga friends mo isuda kaslakas siya. Nga tell the truth ka talaga nga kasta iti politika, siguro dito ayan tayo kat adamat yahan nga gastos, adamat talaga diya gastos. Ganon. Yun. Okay, ang ating oras alas 11:30 na. Nagabukin ni 95. Apay ngay nga nagbayad kami. Walang kinalaman ito sa itugon. Apay ngay nga nagbayad kami, tibilmi, tibinay ko. Kat nakat up kami. Kuna naman. Salsudan taman ni Kapitan Paul. Napadasan ba tinakatop? Awampay. Pagbaybayada mo ya? Dito'y ijay dalupiri. Dito'y amin. Mostly dito'y drive-thru. Dito'y South Drive. South Drive. Tada gamin di drive-thru dita. Idadaan ko lang. Kasi siguro leta texture ka urayam lang. Baka han nga na informaan di personnel iti biniko nga nakabayad kan. Okay. Kasjay. So, i-texter tayo. Tati ko na nagbayad da ka no. Ngam nakatop da. So, tiaramidam langan gamin mapangkagbayad di South Drive. Hanay nga kasjay ko ma. Owen. Ta isu dati ag-cut off no hangkang agbayad di South Drive. Kaslaki ni Kapitan Paul Camantiles, sinaludsod ko no napadasan na tinakat off iti kuryente na haan. Ngam ti pagbaybayadan da, idyan ay drive-thru ti South Drive. Ada na alam mo nga kalendaryo? Adda ba't piman ti dimanon? Kalendaryo ti binay ko? Adda bimanon piman. Iso dati nang idanon, ijay area. Ijay area. Kasano nga itata diyan ay kalendaryo ti binay ko? Ada ba diyan ay... Ada ba dagi dyan eh? Kompleto ba dagi board of directors? Iso ay sulat tama. Alamat nga kwa, awan ti baro. Awan ti baro. Baka ang pala nga na-print adi baro ka, Peter. Ako nga saludsudan ta ng team ay panggap ti GM ta. Siyempre, nagpa-print ka ti kalendaryo. Dapat ti nakakabil dito akat awan sa bali. Nuhaan nga ni Engineer Licuban. Ngam di dyan ay board of directors, interesado ak, no, kompleto. Diyan intada kanya makalendaryo. Taong pa itintada kanya eh. Ang pala, nakitak di ay, nga kahit mo sawan, hampay lang, basta ko na ni misis, nga adamatan, tin sampot di collectors, nga ko tayo, di iwaras tayo kano, kunana. Di ay nakarulap. Di ay regular size ladtan. Nga ko na. Okay. So, Engineer Delmar, Carino, ada ka no naawatan ni Apo Kap Paul Camantiles nga kalendaryo na tibenay ko. Awan pa'y. Kahit ko lang ipakam mo kanya, Matur ni Delmar, nga awan pa'y tinawat ko. Okay, so in fact, addition dito, hindi kami early na ito ngay December, ada ko mga dangos piman dito. Siyempre na late lang siguro. Dagitad duma, baka iigdan to. So klaro yun sa ating texter at sa ating mga viewers naman ano. Jim Bagan tatay ni Kapitan Paul Camantiles. So parehas po kami po naman ay nagbabayad sa tamang lugar doon sa Barangay South Drive kung saan located po yung ating opisina
ng Binayco. In addition kasi dyan, Kap, meron kasi yung in every barangay na collectors na-accredit ng Binico. Malamang ganon yung iba. Baka lit lang siguro nga nag-remit di ay collectors iti barangay. Kasla di barangay dalo, pero adagamin na accredited iti Binico nga collector. Okay. Ganun. At saka common sense naman yan eh. Sino ba ang nagdi-disconnect? Di ba yung nasa South Drive? O siyempre, kung nagbayad ka kung saan-saan, eh hindi nila matatanggap yun. Tama. Oo. Kaya magbayad ka sa drive-thru o di kaya sa Yes. opisina. Iti short na lang deta, agbayad ka nga na sapa. Hanggang nga maladaw. Ang ka nga maladaw. Right. Ganon. Kenhan mo nga han ka nga agbayad aji last day. Yes. Before mo diyan ay due date mo agad magagbayad din tapno hindi kasta iwas perwisyo. Yes. Tama po. Kuanan na 718 duang nga kap ag siya amtay ibadoy si George Street. Amtamaya nga ibadoy ni George Street taga Tubday. Taga Tubday mat. Ay, si George sa Kalsara itan nga ron. Ay, street ko na eh. So, ibalo yung taji street, Kalsara. Han ni George Street nga singer. Ay, Apay mo nga mo ya. Pagmamtaya na itubday si George Street. Ay, kapangalan na siguro. Han. Talaga. Amo no apay. Yes. I cross my heart and promise to. Jay tiga na. Ngay bagbagada nga ibadoy ko no si George Strait. Straight. Okay. 41, good morning, Kap Kamantiles, damagag man, apay nga nagaduti nagdadakkel nga truso, nga raramidan da nga wood carvings. Pagapuan ngay, saan nga dita bantay? Aya, wenno adati kas sunduan, kadagidag torturay dita itugon. Saan damot nga ibaloy? Salamat apo. Oh, Popi man. Na kuaunay nga saludsod dito ka Peter. Well, baka dati nakita na nga nang i-transport o na dali rin agadi da nga kakasta. Well, iti je parte dalo pirip kata hanmat nga mabalin nga basta-basta mat nga agpukan dagita o agpukan iti kumpormi nga awan iti permiso iti DNR. Okay. Kakasjay. At damot dagi ay no mabalin siguro lang maysa iti pamalubos iti kategori tayo nga punong barangay but depende man nandiyan kayo nga trusuon da o ragadin da baka century ay nga mabalin dagi ay o ada dagi idadanan nga mabalin. Now iti in short masapol back or ada iti naalada nga permit ti DNR kasi so nga kasjay ngam no awan matakat na talaga nga bawal, di ba? Kap Peter mo tayo day nga bawal nga talaga ti agpukan ti kakasta. Yun. Kuna naman ni 97. Kap agbayad tayo na lang ti bangko. Han nga binay ko tabaka alaan man ng ti BOD kan MJ. Ibulsada lang kuna naman. Wana. Babalin mat, agbayad kayo ti bangko ano, iso ti kayo nga pagbayadan. Tila ang problema dito na ikabsat. No nga ma-update ije South Drive. Hindi ay. Adi pa'y agur uray da. Adi pa'y put din da. Taiso da mo ti tagaputad. Iso nga agbayad tayo dyan ay tagaputad. Diretso na lang. Kini man rate mat, pito da lang nga board directors ti Beneco, awan dagi dyan ay hudas. Kuna namot ni 138. Ni, awan ka no, nakita baka mo nga nabansin. Iti kunana ni Texter 138 kata, dagi silang kanumat pito ti aday jay. Inidid na karon. Hindi ko na karon nga in fact kalendar nga ko na lang ni Mrs. ko ta may sagami ni ng user iti Binico. Is OP gayam day ikanda ka iti bawat consumer nyo. No agbayad ka. Ikanda ka gayam. Hindi ko na karon nga ko talaga nga naibitin, handa pala nga naibitin, basta ada tatak na ije nga baliwan. So, amin nga di balay ije baba, ada iti papalan. Kitam to man, tatik sandak mo niya, no? Screenshot ako. Screenshot man, takita, no? Baka dinayo na kijak. baka nagbalin nga Peter, baka nagbalin nga duwa nga Peter, di gamin may sa katuwayo ta. Nakadwata nga naging kapitan mo lang dita Grino LED. Kat direktor tata ti Beneco ni Apo Direktor Peter Busaing na ibang agsabam tukayo. Yes, good morning.
So, de kalendar tayo apo to kayo, no, kini Atty. Delmar. Kay bagbagan ni Apo Paul, Kapitan Paul Camantiles nga, damot ka no tindod nyo. Sabi nga, awan tindod nyo. Kanya, kunana. Kini Jan Galino, kunana. Jay kayo nga araramidan da, nga furniture dita itugon, kat adda permit da kita. Mm. Example, Melina kan mahugani. So, dagito'y kayam ko't mapirmitan, nagpukan kayo niya. Uwan, apo, pap. Kap. Meron. Akom complete da. Di ko na karang adamat di limit da. Siyempre, mostly kami ni Jay, kat no mangagda nga dati nagragadi, kat i-report da matpiman. I-report da. I-report da. Okay, at kablawan tamat partner Paul ni Jocelyn Parides. Good morning, kunana. Maraming salamat, Jocelyn. Good morning din sa inyo. Good morning. Ti oras tayo kakadua, alas 11:39 na. Kapitan Paul Camantiles, baka dakait mo ngayon, kablaawan, wenno at dakait mo nga ipadanon iti barangay Dalupirip nga barangay mo. Okay. Baka malipatan tayo, kadlawan tanga Dagos, iti barangay Ampukaw niya ta. Happy Fiesta da. Madama nga piyesta iti barangay Ampukaw. Iti pangulo niya po dia Altiga kan dagiti council na community iti barangay Ampukaw. Mayat nga piyesta yo dita. Ket dagito kakapitanis iti 9 barangays. Nakitak gamen dato in t-shirt ko ket liga ng barangay. Nya apo Liga ng barangay data. Yes, apo EBC president namin nga si Kap Noel Bilibli. Nya mayat nga daw tayo amin dita na aminan nga kakapitan iti munisipyo iti Itogon, Kap Peter. Yan, okay. At yan po naman ang ating kapartner naman tuwing Martes yan at Huwebes. At doon sa mga nagtatanong kanina, no, tungkol sa ating usapang kongreso, winutungtungan kongreso at kabingketan, magre-resume po kami into no Tuesday. So, yung dating schedule pa rin natin, yung Tuesday at Thursday, 10 o'clock in the morning, babalik po yung ating usapang kongreso. Pero huwag po kayong mag-alala dahil kasama ko na rin ang dalawang mayor, Kapitan Paul Camantiles at Mayor Oscar Oca Camantiles. Yes. Yon. Pero hindi po rin po mawawala yung ating bagong bayan para sa mamamayan dahil isasama na din namin doon. O di kaya tuwing Thursday yan, alas 11, kasama ko si Kapitan Paul Camantiles. Maganda-ganda po yon, Kap Peter. Antabayanan po. Mag-uumpisa po sa susunod na linggo. Yun. Yan. At bukas po, Friday, ang tabayanan yung ating usapang legal. Kasama ko naman dyan, wala pong iba, ang ating magiting na konsyala, maganda at masipag, Councilor Ma'am Lourdes Lulu Tabanda. At doon sa ating usapang PAA naman, makakasama din natin ang ating kapartner dyan, Joseph Zambrano. Okay. Sa partner, okay ka na? Okay, habol ko. Yes, nalipatak ti barangay Dalupirip. Ingat kayo talita. Nagita barangay staff, barangay council, and nagiti constituents ko iti barangay nga Dalupirip. Mayat, diya ako tayo namin. Back to you, Kap Peter. Okay, sa lahat po nang tumakilig sa ating programa ngayong umaga, sa lahat mga nanood, sa lahat mga nakinig sa ating 98.7 sa radio, at nanood po sa ating RNG Luzon, salamat kada kayo amin. Ni Apo Diyos tinangnang runa, iso na iti may tundudo, itatangag sapa iti dahito nga programa. Salamat dya pa siya, Diyos tiag ngina, kadatay amin, apada-pada.